Ngayon po, hindi natin nag-release -re ng ating mga one week old at mga days old na mga chicks. Ang nire-release natin dito, pinakabata, ay 2 weeks old. Sa halagang 120 pesos kada isa, buy 10 free one. May mga beginners kasi na hindi pa talaga marunong mag-alaga ng mga day old chicks. So, mas maganda 2 weeks old yung aking marirecommend dahil mas malalaki na po yung pakpak nila at malalakas na pong kumain. Fully vaccinated din po yung ating 2 weeks old na mga nire-release. Sa 2 weeks old, mas sulit yung 120 pesos nyo. At mas lesser than yung mortality. Yan, so may mga balot tayo dito. Yan. Ito yung mga selected na balot. Yan, bibigyan din natin sa kanila. Yan. So, marami kasing humingi dito ng, ano, ng itlog, no, ng uh, balot na siya. Yan. Ito naman, penoy. Pero may owner na yan. Ito na yung ating mga sisiyo, papakita ko sa inyo. Ah, uh, ito yung ating uh, mga sisiyo. Ah, uh, yung setup ko naman sa mga sisiyo ngayon, no, ay hindi na po ako nagbebenta ng uh, 100 pesos na one week old, no. Ah, uh, yung binebenta ko is two weeks old na, pero na uh, nagpa lang ako ng one, uh, 20 pesos. So, bali 120 pesos siya. ah uh, dahil yung 2 weeks old kasi mas magaganda mas malalakas ng kumain may mga pakpak na rin so itong mga sisyo na nakikita nyo ngayon ito yung ating sisyo na uh, napisa to uh, mga 3 days na pero ito yung mga first day ni uh, ito yung first day nila na kumakain na po sila dito sa brooder no yan. so 3 days sila dun sa ating hatcher mula nung pagpisa nila hindi kasi pwedeng na pagpisa pa lang i-transfer natin dito so dapat malalakas na sila bago natin i-transfer dito ayan dito naman tayo sa uh, kabila. Ito yung ating uh, anak ni Sasuke at anak ng ating, uh, yung dalawa dito na pula, anak ng uh, show type natin na Rhode Island. Yan. Ito naman yung selected natin na anak ni Sasuke. Uh, yung lalaki nito is uh, nabili na po. no, uh, Dito ko po nilagay dahil sobrang lamig po ngayon dito sa lugar namin. Uh, may nakita kasi ako sinyari sa kanya na medyo masamasa yung mata niya. Uh, isa sa tekniko no kapag uh, nagkakasipon yung manok natin, balik siya sa sa brooder, tapos uh, painitin. Yan, tapos, uh, syempre, gamutin. Mga antibiotics. Dito naman yung ibang sisyo natin. Yan. Kita nyo po kung itong uh, sisyo natin. Yung technique ko lang dito, sa ganitong setup, uh, yung uh, inexperimentan ko naman ngayon, no? more, on, more on experimentation tayo, kasi na-stop yung learning dito sa pag-alaga din ng manok. Yan, ito yung, yung mga puti dyan, napapansin nyo, yan po yung ating uh, Shamo Giants. No? Uh, yung, itim dito, yung itim dito is ang ating uh, Black Ostolorp. Yan, Shamo Giants yung puti, oh. Nandun sa kabila. Hindi natin mapapalapit yung camera natin. Yan, yan. Uh, yung mga naked necks, hybrids yan. Yung mga iba-ibang kul kulay, katulad nito. Ito yung ating mga hybrids din. Yan medyo iba lang yung kulay niya. No, mapapansin naman natin yung mga hybrids, iba yung kulay kumpara sa pure breeds. Ah, uh, yung katawan naman ng Shamo Giants iba din. Ah, uh, medyo manipis na matatangkad. No? Alam agad natin 'yan kapag na-hatch sila. So ganyan na po yung setup, 100 watts. Ganito kalaki yung ano, yung kulungan. Ah, uh, 30 to 56 lang yung dapat na ilagay ko, no? Ah, uh, kasi napapansin ko minsan kapag madami sila, medyo crowded. And kapag uh, nag-run out, yung problema nun, uh, may mamamatay sa kanila mga apakan. Ito, gusto ko ganitong setup lang. Ganito kalaking pabahay, 30 to 50 chicks lang. Uh, yung sa kanina is 29. Dito naman sa kabila is 28. So, ito yung uh, first 5 days ng ating mga manok. Yung na harvest natin nung andito pa sila. No? Uh, Malit lang, konti lang sila dahil nga uh, kakalipat lang natin at uh, stress pa yung mga breeders natin. Pero kita nga naman yung mga chicks natin. No? Napakaganda po ng ating mga sisiyos. Dito more on Rhode Island Reds and uh, more, ah, may mga Black Osterp din dito. Yeah. So inipin ko yung mga Rhode Island dito dahil sobrang gaganda nila. At nag-add tayo ng mga Black Osterp dahil ah uh, ano no, gusto ko balance 28 29 lang. Yan. Napakaganda ng mga sisyo. So pinapakain dito is Galimax 1, no? Kung galim ang wala Galimax 1, pwede naman Integra 1 or Vipro 1000, yung mga available sa Agribet natin, no? Mas mura kasi yung Vipro 1000. Yan, tubig dito uh, morning and uh, afternoon. Yan. Gabi, nag-change din ako. Pero hindi kada gabi talaga, no? Basta morning, afternoon, change tayo ng tubig. Yan. Kasi minsan gabi, eh, fresh pa rin yung tubig. Depende sa, sa kalakasan nilang uh, kumain. Yan. Yan. Ito naman si Kambala sa si AJ kung kukuha po ng balot. Yan. Ang lakas ng ulan dito kanina, no? Ah, uh, tumamunok natin. Okay naman siya, rain or shine tumamunok natin. Uh, nakakain yan, nakapatubig, no? anle pagkain sa ngayon, anle tubig din. Yan. Ito yung uh, technique natin dito ngayon sa manuka na inoobserbahan natin kung okay ba yung uh, performance. Yan, no? Uh, dito kasi kapag anle uh, feeding sila, once a day lang ako nagbibigay dito. Uh, every morning lang po. Yan. Uh, may mga pagkain pa nga doon sa kanilang feeder. Yung iba, ito mo tuka pa. Yan. Yung iba naman humahapon na. Ah, uh, dahil nga busog na yan sila. So walang pumupunta manok dito sa harap, ibig sabihin busog po tong mga manok natin. Yan. Ah, uh, ilang araw na akong nag-oobserva dito sa ating uh, once a day na pakain, no? Pero may dagdag yan, kaya parang only feeding na rin itong ating uh, binibigay na uh, pagkain sa ating mga alagang manok. No? And uh, nag harvest na po tayo kanina and nagload na naman tayo sa ating uh, incubator. Yan. Yung kinagandahan dito ngayon, uh, yun yung unang pisa ko no nung uh, first batch ng eggs natin na nasalang yung andito na sila. Yan may nang itlog na pangsabong nating manok. Yan may isa doon no. Yan may itlog. Ah, uh, uh, Ila may isang itlog din. Yan. Sa Rhode Island na lang yung hindi uh, pa nangitlog, no? Pero grabe yung mating nila dito. Yan. So, dito kahit walang lalaki nangitlog, no? So, ganun po yung manok, no? Kahit walang lalaki nangitlog po yan sila. Uh, pero, wala na pong similya yan. Uh, galing nung pag last na mating nila, uh, yung similya po ay naiimbak sa ovary ng uh, manok natin for one week. No? Uh, sabi nila one week to two weeks uh, pwede yung hanggang 3 weeks daw. Pero based sa experience ko, no, tinry ko, uh, one week lang talaga yung uh, napagandang similya. Yan. Na naiipon ng ating uh, mga manok sa kanilang ovary. Yan. So, ito yung ating Rhode Island Red. Ito naman sila Sasuke. Tsaka yung mga babae niya. Ito naman yung mga mamahaling natin muna. Yan. So, napakalamig dito ngayon sa amin.